Hello? Hello po. Sino good po evening. sila? Hi, si Marco ulit. Okay, Buti bakit niyo? tumawag ka ulit. Sorry kanina. Opo. Binaba ko kasi natakot ako. Baka magalit si Cara. Tumawag ako on air. Hindi siya magagalit sa'yo, huwag ka mag-alala. Kasi I don't I know got you you. covered. Gusto namin malaman got you kung sino covered. ka. Sige, magpakilala ka ng totoo, hindi joke time. Ginamit ko lang yung name ng Marco para cover my name, my real name, as my screen name. Screen name! Mas maka-artista, boga! So you're an artist. So, eto, unang Anyways. tanong, saan kayo nagkakilala ni Cara para makilala niya kung sino ka? Nagkakilala kami sa events. Sa events! Anong Baka naman high school pa ako nito. Hindi naman. Mga college. Oh, huwag ka magsabi ng edad. College! Walang edad! Teka muna. Okay. Bago lahat, walang edad. 30 na po si Cara. Okay, tapos? Ayun, sabi ko nga kanina, di ba, na kinuwento sa akin ng friend ko yung narinig niya Sino last ba? week. Ito ba yung kondo? Yeah. Yung hulihan sa... Ito ba yung hulihan sa kondo? I'm sorry? Ito yung hulihan sa kondo. Yeah. Sa pool. Okay, sige. Ipagtanggol mo na ang sarili mo. Pagkakataon mo na to. Ayun, yeah. Tumawag lang ako kasi para linisin lang yung pangalan ko. Lilisin, sige. At the same time, No. para marinig ko rin yung boses mo. Kasi tagal na akong tumatawag sa'yo sa nag-text pero ina-ignore mo lang. So sabi ko baka dito, on air, kausapin mo ako. Sige, mag-usap kayong dalawa pero huwag kayong magsabi ng sikreto, please. Bawal lang magsabi ng sikreto, ha? Walang laglagan. Okay. Alam mo ba, second time na to na may tumawag sa aking ex. Alam ko, te. Oo. Sige. Sige. Ano ba gusto Ayun. mong sabihin kay Cara? Bawal kasi sabihin yung sikreto eh. Pero sikreto ko lang naman kasi is, miss ko na siya. So, ayun, nasabi ko tuloy. Pero, ayun, Cara, actually, medyo matagal na, no? Pero, I just wanna say sorry dun sa mga nagawa ko. Nagawa ko sa'yo. Bata pa ako nun, so, bata pa tayo nun, so hindi natin parehas naiintindihan pa kung ano talaga yung love. And alam mo yung Ang mga sweet! bagay-bagay. Kinikilig ako! Ba't ganon? So, yeah, actually ngayon kinakabahan ako, nanginginig ako. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa'yo. Ano nga bang team song nyo noon? Madami kasi lagi kami nag-video eh. Lagi kami nag-duet. Ano ang isa doon? Muling ibalik ang O, napa... di ba wala kang maalala? Medyo madami, mahirap maalala. Kasi wala kang maalala talaga. Nangangamoy magbabalikan na, nangangamoy ah. Hindi ko alam kung magiging DJ ba ako o magiging... sige na nga. Oh, Okay. bakit mo lilinisin yung pangalan mo? Bakit? Te, dapat ako nagtatanong kasi ikaw Ay, involved. sige. Ako nga pala involved. Sige, ikaw mag-DJ. Bakit? Okay, si Cara, ano ba ang meron sa kanya na hindi mo siya malayuan? Hello? Anong meron kay Cara na wala ang ibang mga girls at gustong-gusto mo pa din siyang makausap, makita, ganon? Actually, meron na akong mga nakadate, no? Simula na nag-iwalay kami, pero yung personality, yung sense of humor, yung overall Yung galing. na Cara, yun yung wala dun sa mga nakadate ko na meron sa kanya. Siguro yan din yung reason kung bakit hindi ko pa rin mabitawan. Actually, parang ngayon, meron pa rin sa heart ko na Cara. Oo, may lamat ng Cara sa iyong bakit puso. mo ako niloko? Ako ang DJ, te. Ikaw caller rin kita. Okay, bakit mo nga ba niloko si Cara? Actually, hindi siya niloko. Talaga? Te, manahimik ka muna, te. Kunyari naka-off ka, te. Hindi ko siya niloko. Sige, go.
Kasi medyo mahaba yung story, pero... Make it short. Ayun, in short, hindi ko siya niloko. Akala lang niya nahuli niya ako sa condo, pero lahat yun, set up lang. Set up? Paanong set up? Set up lang kasi gusto ko makita kung mahal niya ba talaga ako or magsiselos ba siya. Kasi bata ako nun so hindi ko Tama ba yun? Na hindi ko- mag-set up ka para lang makita mo kung mahal ka ng isang tao? Yeah, hindi ko naisip yun before Siguro kasi yun ang bata mali pa ako. mo. Oo. Pero anyways, Oy, Wait saan lang, din ako sa eh. kwento? Tanungin mo na ako. hindi ka pa tinatawagan ng DJ, ha? Ako muna. Okay, Marco. Sabihin na natin, totoo nga na setup lang yon. Pero bakit hindi mo siya hinabol after a day o after a decade, ganon? Actually, nabol ko siya. Ilang araw bago kanya hinabol? Lagi. After 2 weeks, sinabol ko siya nun. Oh! Tapos, Oy! Wait lang, te! Shut up ka tapos muna. dead ma siya nun. Dead ma. Tapos, sabi ko siguro ba kailangan lang ng space. After couple of months, sinry ko Pero, ulit. Ganun pa rin. Bawal ba ako wait, magsalita? mamaya, tatawagan ka, te. Wala pa yung number mo, te. Pwede bang malaman kung bakit, ito ha, kung ano talaga ang tunay na rason kung bakit mo siya binabalikan ngayon? Anong gusto mo mangyari? Gusto ko lang siya makita. Gusto kong mapag-usapan kung ano yung meron. Alam mo yun, kung ano yung umiistorbo sa isip ko. Mga nakaraang taon na bakit laging pag may isang tao ako nakikilala, si Kara yung hinahanap ko, si Kara yung ini-expect ko. So, gusto ko lang linisin, gusto ko ayusin yung kung ano yung natira sa akin na hindi pa naka-move on kay Sige, Kara. sige. Tatawagan natin si Kara, okay? Ito na nga, magsasalita Wait na. lang, te, hindi pa nag-ring yung phone. Yan. Tring, tring, tring. Ayan, ayaw niya sagutin. Tring, tring. Hello? Ayan, hello. Is this Kara? Yes po. Do you know your ex named Marco? Screen name niya daw yan. So sige, pagbigyan na natin. Okay. Pakikinig ka ba ngayon? Opo. Okay. At marami po siya sinabing hindi totoo. Ay! Ano ito yung mga hindi totoo? Una sa lahat, nung nahuli ko siya sa condo, hindi yung setup. Ano to? May show ba siya? Ganon? Hoy, kasi nung nakita kita sa condo, may nagsabi sa akin na kaibigan mo para pumunta ako doon. Kinansel mo yung pagkikita natin kasi sabi mo, hindi na lang tayo matutuloy kasi may gagawin ka. Kaya nagtaka ako, so pumunta ako sa condo. 'Di ba? Nasa elevator pa nga ako noon eh. Nasa elevator ako paakyat ng condo, nakapag-break ka na agad. Pero tinuloy ko pa rin, kunyari hindi ko na lang nabasa para makita ko talaga kung ano meron sa condo. Tapos pagkato ko sa condo, andun yung babae, naririnig ko yung boses. Di mo pa nga ako pinapasok, 'di ba? Hello? Narinig mo ba yon, Marco? Yeah, narinig ko. Actually, yung... Hindi yung setup. Alam mo, kung gusto mong patawarin kita, umamin ka na lang. Actually, yung tao na nagsabi sa kanya, meron para sa parang mali-mali siya. So baliw siya ganon. parang ganon. May Tapos, saltek. hindi niya maintindihan kung ano yung ginagawa namin doon. Na, yung setup namin. Tapos na nahuli naman niya ako, marami kami doon sa condo, hindi lang naman ako sa Pero kanyang andun girl. yung babae, di ba? Oh, pero andun yung mga friends ko. Pero andun yung babae. Oh, kasi yun nga yung Sino yung setup babae? eh. Sino yung babae? Yun yung setup. Sino nga yung babae? Friend ng friend ko. Friend na friend mo. Pero nag-text sa akin yung kaibigan mo, ang sabi niya sa akin, may ginagawa sila ngayon. Yun, nagsiset Ano? up kami. Umiinit na po ang usapan. Round 1! Fight! Hindi na sinabi niya. Sabi niya, sweet daw kayo, tapos may mga kinikwento pa siya. Kaya nagpunta talaga ako ng kodo doon para malaman. Kaya lang, hindi mo ko pinapasok. Ba't ka maniniwala sa mali-mali? Diba? At anyway, Bakit mo ako binrake nung pumunta ako sa condo, kumatok ako? Bakit sinabi mo, ayaw mo na, oh? Tapos umiyak akong umaalis, iyak ako ng iyak, hindi mo lang ako hinabol, oh. No, ikaw yung nakipag-break sa akin. Hoy! Hindi ako nakipag-break sa'yo, ikaw ang nakipag-break sa akin. Ang sinabi mo, pupunta ka na ng Japan.
May Wala akong amnesia ka ba? sinabi. Wala akong sinabi. Okay, tapos na po tayo dyan. Teka lang! Wait lang ako, DJ dito! Shut up! Ikaw ang nakipag-breaks. I-off ko to! Sige na Sige. po. Punyeta, sundin niyo ako! Ba't ka Okay. nagmumura? Tapos na nga ang ating, alam mo, tapos na yun, past is past. Pero, ngayon kasi, iba na ang takbo ng mundo. So, Kara, ang tanong ko sa iyo ngayon, Ano? may pag-asa pa ba si Marco? Ang unang dapat tanong ko, napatawad ko na ba siya? Ako nagtatanong, te. Huwag ka mamili ng tanong. May pag-asa pa ba si Marco? Hindi ko alam. Bakit hindi mo alam? Dahil masama kasi yung loob ko. Masama ang loob niya. O sige, Marco, ano ang kaya mong gawin para patawarin ka ni Kara? Kahit ano gagawin. Umamin siya. Alam mo, pag umamin ka sa lahat ng kasalanan mo at kapag sinabi mo na ikaw naman talaga yung nakapag-break sa akin, imposibleng ako yung nakapag-break. Ano ako, tanga? Break na tayo, tapos iiyak ako, ganun. Sige, ganito na lang para... Umamin ka na kasi. Ganito na lang para matapos na. Aminin ko na, sige. Pero, Hindi, kailangan to. Binrake mo ako noon kasi yung pupunta ka ng Japan. Binrake mo ako. Ang sinabi mo, pupunta ka ng Japan. Kaya umalis ako, tapos iyak ako ng iyak. Oh. so naiiyak ka pa rin ngayon. Hindi, syempre, ang tagal-tagal na nun, oh. Hello, ang dami na nangyari. Ba't di mo pa rin ako patawad? Kasi ayaw mo umamin. Syempre, madali magpatawad ng isang tao kapag umaamin siya, di ba? Umamin ka na kasi. Paano ko aaminin kung hindi ko naman ginawa? Mahirap aminin kung hindi mo ginawa. Huwag yan, te. So ako nakipag-break sa'yo? May copyright. Ha? Ako nakipag-break sa'yo, ganon? Ako nakipag-break. Ikaw ang nakipag-break. Oo, ako nakipag-break. Pero hindi kita niloko. See? Nag-iinit na po ang ating usapan ngayong gabi. Pero ang huling tanong natin, matatapos kaya ito? Saan patawad na ba ako? matatapos ang Sige, ito na lang. storyang ito? Sige, pinapatawad na kita. Total, past na yon, marami na nangyari, na marami ka na rin naman naging girlfriend, marami na rin naman ako naging boyfriend. Okay na yon, tapos na. Okay. Ganun lang. Ano, agad-agad? Instant? Wawa? May next question agad? Oy, DJ, magsalita ka. Ngayong napatawad ka rin niya, Marco, ano ang masasabi mo sa kanya? Siyempre, I'm sobrang thankful na papatawad mo na ako finally after Narinig tayo. ilang years. Sobrang tagal na. Ngayon lang, sana makausap ulit kita ng personal, makita kita ulit. Ayun. Actually gusto ko kantahan, kaso nahiya ako. Sige, ano bang kakantahin mo? The next time na lang. Sige na, kantahin mo na. Sige, wag na, makaka-copyright lang kami, wag na. Okay, Original sige. ba to o chore ba? This time. Maybe this time. Yun ba yun? Hindi. Yung freestyle. Sige, kantahin mo. Pwede ba? Sige, go. Makiksi lang ah. Okay. 2 seconds. Go. Oh, I'm sorry, girl, for causing you much pain. I didn't mean to make you cry, make your efforts all in vain. I apologize. Thank you very much for that wonderful song. Alam mo, ang dami nagko-comment sa atin na gwapo ba daw itong si Marco? Si Kara magsasabi niyan. Ano siya? Chinito siya. Chinito. From 1 to 10, Marco, how would you rate yourself? Humble ako so 4. 4. Kara, from 1 to 5, gaano kagwapo si Marco? From 1 to 5? 4. 4 din. Ano siya? Chinito siya, na malaking tao, 5'11 siya. Tapos model siya. Gaano kasarap? Puti. Ano ba yan? ang pagmamahal ni Marco sa iyo noon. Gaano kasarap? Gaano kasarap?
Tigilan mo ako, te. O, gaano kasarap, Marco, ang pagmamahal ni Kara sa'yo noon? At gaano rin kasarap, Marco, ang pagmamahal na binigay mo kay Kara? Hindi ma-describe. Hindi ma-describe. Sobra. Sobra! As in, sobrang sarap, ganon. Oo, with H. Sobra. Sobra! Hindi ko kaya. Isa pa nga ulit. Tigilan mo ako, te. Sobra. Huwag ka maingay, te. Huwag mo ka overlap. Isa pa ulit, sorry. Sobra. Oh my God. May nagtatanong dito, boom boom o tarot-tarot. Oh my God. Kara sabi niya, sobra. Muna siya ka. Pass na yon. Isa pa nga ulit. Si Lord po Grabe. nag-e-enjoy. Alam mo, kayo na lang kaya, ipapakilala ko kayo. Te, alam mo, hindi pwede, te. Nakita ko na to. Oo nga pala. Nagkita na nga pala kayo dati. Oh, te, may picture kami. binigay nga. Thank you pala sa binigay mo. Dagdagan mo naman, please. Charot. Charot lang, hoy. Wag charot lang. Anyways, total pinatawad ka na ngayon ni Kara. Anong next step na gagawin mo ngayon, Marco? Ngayon na alam mong buong puso ka nang pinatawad ni Kara sa kung ano mang ginawa mong kasalanan. Siyempre, sisimulan ko ulit sa simula kung paano ko siya niligawan, paano ko siya sinuyo before. So, back to zero. Ayan. Ganun lang. Back to zero. Ay. Anyway, ito, pagkakataon mo na ito para sabihin kay Kara ang lahat ng nararamdaman mo in 1 minute. Your timer starts tomorrow. Now! Kara, araw-araw naisip kita, araw-araw napapanaginipan kita. Every time na nagme-message ako sa'yo, lahat ng sinasabi ko sa'yo, hindi yun galing lang sa kung saan-saan, galing yun sa puso ko. Lahat ng mga memories natin before, lahat yun, lahat nire-reminisce ko everyday. Kung paano tayo nagtatawanan, paano tayo nagkakantahan, paano tayo nagpupulitan, paano tayo nag-aasaran, paano tayo naglalaro, lahat. Yung mga sweet moments natin, Naglalaro? kung paano mo ako inaakbayan, paano ko tayo inaakbayan, lahat. Namiss ko yung Kara na lagi nagpapatawa sa akin, na lagi ko rin pinapatawa. Your timer is up. Yep. Anyway, maraming salamat, no, kung ano mang mangyari sa inyong dalawa. May Facebook naman kayo, chat-chat. Pero may request ang ating mga kabisyo. Pwede ba daw makita ang mukha mo? Ayan na. Next time na siguro. Next time na. Ayaw niyo magpakita. Sayang naman. Pwede ba kitang makita? Charot! Charot lang. Anyways, maraming salamat, Marco, sa pagtawa. Yeah. Thank At you kung rin. sino Salamat, man yung Marco. kaibigan mo na nagsabi sa'yo, nako, bigyan mo na naman peace sa'yo. Oo, friends pa ba kayo noon yung nagsumbong sa akin? Yep. Hanggang Friends. ngayon? Hindi mo naman siya inaway. Oo. Patawad ko na siya. Napatawad na din kita. So, okay na tayo. I miss you. Apa, ay, hindi ko kinakaya. Salamat sa pagtawag and good luck sa'yo kung ano man ang mangyari sa Sobra. buhay mo. Sobra. Thank you. I miss you, Salamat. sobra. Ingat ka lagi. Salamat sa pagtawag, Marco. Always your number one. SM Radio Station.